mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Naranasan ko ang tunay na impyerno sa bahay ng partner ko. Araw-araw akong minumura. Pinamumukha sa akin na hindi nila ako gusto para sa anak o kapatid nila. Hi, DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Iza. Listener mo ako dito sa abroad. Nakaka-relate ako sa mga kwento na binabasa ninyo galing sa inyong senders. Kaya naisipan ko na sumulat din. Eto, ang aking secret file. Nagsimula ang dagok sa buhay ko noong natuto akong magmahal. Nakalimutan ko ang mga pangarap ko para sa sarili ko at sa pamilya ko. 10 years ang gap namin ng partner ko. 31 siya noon at 21 naman ako. Ang sarap ma-in love, sabi ko sa sarili ko dati. Naging matapang ako. Nasuwayin ang mga magulang ko para sa lalaking mahal ko. DJ Rocky, gwapo ang partner ko. Bukod doon, mabait at malambing. Kaya nahumaling ako sa kanya. At hindi ko na inisip na ako ang hope o pag-asa ng mga magulang ko dahil sa aming magkakapatid. Ako lang ang nakatapos ng sekundarya at may tsansa na makapagtapos ng kolehiyo. Pero binaliwala ko lahat yun. Dahil sa hindi ko makontrol ang emosyon ko. Nabuntis ako. Yes. Nabuntis ako, hindi nakapagpatuloy sa pag-aaral. Namanhikan yung partner ko at ang family niya. Nagsama na nga kami, pero hindi ako nagpakasal. 9 na buwan after matapos akong manganak, DJ Rocky, nagsimula ang lahat noong dumating ang pinsan ko sa buhay namin. Pinaaral ng magulang ko ang pinsan ko. Anak siya ng nakatatandang kapatid na lalaki ni Mama. Dito na nagsimulang masira ang pamilya na pinapangarap ko. Mag-aalauna ata yun. Sa pagkakaalala ko, nagising ako at napansin kong wala sa tabi ang partner ko. Ilang beses nang nangyari yun pero hindi ko binibigyan ng pansin. May butas yung kwarto namin at sa hindi ko malamang dahilan, may nag-udyok na lang sa akin na mapasilip doon.
Yes, hindi ko alam kung bakit napasilip ako doon unconsciously. At doon ko nakita ang partner ko at ang pinsan ko na may ginagawang kahayupan. Nabato-balani ako, DJ Rocky. Tumulo ang mga luha ko na hindi ko napapansin. Lumabas ako sa kwarto para sana'y komprontahin silang dalawa, pero mabilis na tumakbo ang partner ko sa banyo. At nagtulog-tulugan naman ang pinsan ko. Gusto kong magwala that time. Pero ayokong makaistorbo sa pagpapahinga ng mga tao sa bahay. Inantay ko ang partner ko na lumabas sa banyo. Tsaka ko siya tinanong kung ano ang ginagawa niya sa pinsan ko. Sabi niya, nasa banyo raw siya at nagtatai raw. Napaiyak na lamang ako sa sinagot niya sa akin at ang sabi ko, pinsan ko yun. Iniisip ko that time na virgin pa ang pinsan ko. Mabait kasi yun. Kaya yung galit ko sa partner ko, abot langit. Tinawag ko pa siyang rapist. Humingi siya ng sorry at second chance. At ako namang si marupok, bumigay agad. Pinauwi ang pinsan ko kinabukasan noon, DJ Rocky. Nabalitaan ko na lang, nabuntis ang pinsan ko. Tinatanong ko ang partner ko kung sa kanya ba yung ipinagbubuntis nito, pero sabi niya, hindi raw. Hindi raw kasi hindi lang naman daw siya ang nakasex ng pinsan ko. Pero ramdam ko sa sarili ko, ramdam ko na siya ang ama ng bata dahil sa bilang ng months simula nang umalis ito sa bahay. Naulit ng maraming beses ang ginawa ng partner ko. Puro kamag-anak ko lang din. Hanggang sa namihasa na siya. At maging ang ate ko ay naging karelasyon na niya. Sinasaktan na rin niya ako at pinagsasalitaan ng mga masasakit. Naranasan ko rin ang tapunan ng mainit na tubig. Naranasan ko rin ang maduraan. Awang-awa ako sa sarili ko at sa mga anak ko. Isang araw naglakas ako ng loob. Natanungin siya kung may plano ba siya para sa amin. Ang sagot niya ang wumasak sa akin. DJ Rocky, wala raw siyang plano sa amin. Wala. Umuwi siya sa kanila. At ang sabi niya sa akin, kung gusto ko raw sumunod sa kanya, puntahan ko lang siya sa bahay nila. Pakiramdam ko para akong aso. Pinipigang puso ko sa sobrang sakit, pero dahil sa ayokong makita ng mga magulang ko ang sitwasyon ko, sumunod ako sa bahay nila. Doon ko naranasan ang tunay na impyerno. Araw-araw akong minumura. Pinamumukha sa akin na hindi nila ako gusto para sa anak o kapatid nila. Harap-harapan ding ipinapakita sa akin na meron silang nagugustuhang ibang babae para sa kaanak nila. Iba ang nirereto nila. Nasundan ang anak namin. At mas lalong naging miserable ang buhay ko. Tiniis ko. Kasi nakikita ko naman na mahal ng mga kaanak ng partner ko ang anak namin. Kaya ayos lang kahit magtiis ako. Basta hindi lang madamay ang mga anak namin.
Sa tuwing bumibisita kami sa mga magulang ko, palaging tinatanong sa akin kung nasaan daw ba ang partner ko. Bakit daw hindi yun sumasama sa akin kahit na may bitbit akong 2 bata. Sinasabi ko na lang na hindi ko na pinasama. Kesyo malapit lang naman ang bahay nila. Tinago ko sa mga magulang ko ang sitwasyon ko. Nakangiti ako palagi at umaastang masaya sa harap nila para hindi na sila magtanong sa akin. Isang araw nagkasakit ang bunso ko. Wala akong kapera-pera dahil hindi naman ako binibigyan ng partner ko. Pansin kong nangayayat na ang mga anak ko. Ganon din ako. Humingi ako ng tulong sa pamilya ng partner ko pero wala akong napala. Kinausap ko siya na dadalhin ko ang anak namin sa doktor pero sabi niya, "Bahala ka dyan, gawan mo ng paraan yan." Napakagulgul ako habang kalong-kalong ko ang anak ko na namamagana ang noo at mga mata nito. Almost 2 years old pa lang ang bunso ko noon. Kinakausap ko palagi ang anak ko na, "Anak, huwag kang matutulog ha. Be strong lang, baby ko, para maging strong din si mama." Sa kusina, doon ako nag-iiyak. Habang ang partner ko at ang pamilya niya ay nagtatawanan sa sala. Lumabas ako ng bahay. Pumunta ako ng simbahan. At dun ko nilabas ang lahat-lahat. Napakasakit bilang isang ina na ganun ang sitwasyon namin. Kaya ipinangako ko sa sarili ko na babangon ako. Babangon ako para sa mga anak ko. Nung araw ding yun, kinalimutan ko na may ama pa ang mga anak ko. Bumalik ako sa amin kasama ang 2 kong anak. Hinintay ko lang na mag-2 taon ang bunso ko, tsaka ako nag-apply abroad. Kinalimutan ko ang lahat-lahat kahit paunti-unti sa abroad. Malaking tulong din sa akin ang paglayo ko dahil dahan-dahan nagagamot ko ang sarili ko. DJ Raking naging manhid ako. Parang hindi ko na yata kayang magmahal ulit. Nandoon pa rin ang takot. Pero wala na ang hinanakit at galit. Kahit nung last year na nagkita kami ng partner at ng family niya, okay naman. 5 taon ko ring inayos ang puso ko bago tuluyang maghilom ang lahat ng sugat nagawa ng aking karanasan. Hindi ko nakakalimutan ang manalangin dahil doon ko na ilalabas ang lahat. Doon ko nasasabi ang mga hindi ko masabi. May mga nanliligaw man, pero hindi ko na pinapansin. Para sa akin, alam ko na darating ang taong magmamahal sa akin pag buong-buo na ako. At para sa mga kababaihan dyan, huwag kayong matakot umalis sa isang relasyong tinatrato kang parang basura. Happy Women's Month, DJ Raki, at sa lahat ng mga kababaihan dyan. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Iza. At ito ang aking secret file.